Bayan po ng Alaminos, 83 aplikante ang agad na natanggap sa trabaho o hired on the spot. So, yung mga tinatawag po na HOTS sa isinagawang 100 Islands Job Fair with one-stop shop government services sa lungsod. Ayon sa Public Employment Service Office ng nasabing lungsod, kabilang ang 83 na aplikante po sa mahigit 1,000 na job seekers na dumalong upang maghanap ng oportunidad sa trabaho mula sa iba't ibang kumpanya at ahensya ng pamahalaan. Sa kabuang 1,032 na aplikante, marami rin ang sumailalim sa mga panayam at assessment para sa iba pang bakanting posisyon na inaasang magbubukas ng karagdagang pagkakataon para sa kanilang mga agarang pag-empleyo. Isinagawa naman ang job fair ang patuloy para mapalapit pa ang oportunidad sa mga gusto magtrabaho ng mga residente at makatulong sa paghanap ng hamon o pagharap sa hamon ng tumataas na gastusin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Bukod sa recruitment activities, nagkaroon din ng one-stop shop government services. Pinangunahan ng Public Employment Service Office ang programa katuwang ang Department of Labor and Employment, Department of Migrant Workers at iba pang ahensya ng pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.